po si Gerard Apuyat Wason, taga 331 Pili Street, Pag-asa, Rawis, Legazpi City. Ang natapos ko po dito, ma'am, heavy equipment operation, wheel loader in situ, at saka heavy equipment operator, hydraulic excavator in situ. Napakalaking advantage ng may ganitong certificate ngayon kasi yan ang hinahanap ng mga kumpanya ngayon. Nagpapasalamat po ako, ma'am, kay Congressman Elizaldico dahil sa tulong niya, pagbigay sa amin ng scholarship, at saka nagbubukas din ito ng oportunidad para sa mga trainee na katulad ko na makalabas ng bansa, at saka na ipoprovide lahat nila yung pangangailangan ng isang estudyante. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa, number 131 sa balota.